Hello guys, good morning everyone. Mag-ayos naman po tayo ng gas range, gas tube. Ito po, may na po yung tatlong burner. Isang burner na ito maliit. Wala lang apoy. Ito naman nagliliyab. Parang may hangin na po kapasok. Maliit pa. Narinig pits. Overhauling ko po yan. Tanggalin ko yung plate ng stars. Top plate. Yung mga 4 na burner. Thanks for watching. Follow for more. God bless.